it's time for DJ Rocky's Secret Files. May boyfriend ako. Pero nagpagalaw ako sa ibang lalaki. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bunso. Bata pa ako. Senior high. Nag-aaral ako sa Catholic school. Private, tsaka kilalang school dito sa amin. Sana pag narinig nyo to, wag nyo naman sanang maging tingin sa akin yung malandi. Di ko rin kasi akalain na magagawa ko to eh. So, eto nga. May boyfriend ako at ngayon, 7 months na kami. Meron na kaming 4 breakups. Na siya ang laging may ganang makipag-break sa akin. Lagi kami nagtatalo katulad ng ibang magkarelasyon. Ito kasing boyfriend ko, mabarkada. Sobra. Siguro nga kung papipiliin ko siya kung barkada o ako, malamang walang patumpik-tumpik na ang isasagot niya, barkada. Kaya hindi ko na rin tinatanong. Kasi alam ko na masasaktan lang ako sa magiging sagot niya. So ayun, noong una, katulad din ng iba, hatid sa bahay, sweet, always may time siya para sa akin, always niya akong pinangingiti, at lagi kaming masaya. Noon. Lahat naman kasi 'di ba sa una lang masaya. Ganun naman talaga ang relasyon eh. At alam nyo ba, Always akong umiintindi sa aming dalawa. Ako yung nagpapakumbaba. Kasi nga, yung boyfriend ko, super taas ng pride niya. Pero ayun, di ko siya iniiwan. Kasi ayun nga yung pangako ko sa kanya, na kahit kailan, hindi ko siya iiwan sa kahit na anong paraan. Kahit na dumating pa kami sa point na pag-aaway na may kasama ng sakalan, sampalan, suntukan at siraan ng mga cellphones, suntok sa pader at iba pa. Yung mga ganun. Pero kahit dumarating sa ganun, kami pa din. O diba? Ang tanga ko. Siguro, ganito talaga yung pag-ibig. Nakakatanga at nakakabulag. Actually, kami pa naman hanggang ngayon. Pero wala kaming communication. Kasi, binalik niya na sa akin yung cellphone na ipinahiram ko sa kanya. Kaya no communication kami at all. Pero kapag nasa mood siya, gumagawa naman siya ng paraan para matawagan ako at ma-text. Pero these past few days, parang wala talaga. Ang sad, diba? Pero ako naglo-load pa din ako kahit wala siyang cellphone. Nakipag-text pa nga ako sa mga lalaki. Nakikipag-chat. Natry ko na nga rin gamitin yung Tinder. Kasi bored na ako eh. Nga pala, isa akong babaeng katulad ni Dora. Magala ako tuwing gabi.
Pagsapit ng dilim, di na ako nakain ng gabi. Susunduin na ako dito sa bahay, tapos kung saan-saan kami makakarating. Tapos madaling araw na ako makakauwi. Siyempre, hindi na ako pinagbubuksan ng pinto ng mga kasama ko sa bahay. Kaya sa bintana ako dumadaan. 5 lang kami sa bahay. Ako, ng mga kapatid ko, at ng pinsan ko. Wala kaming kasamang matanda sa bahay, kaya malaya kami. Actually, halos ako lang. Kasi ako lang yung ganun sa aming magkakapatid. Na halos madaling araw uuwi, tapos minsan lasing pa. So, sa kakagala ko, may kumuha ng number ko. Eto naman ako. Binigay ko kasi may itsura eh. Ang landi ko, no? Kahit may boyfriend pa ako. Pero sinabi ko naman na may boyfriend ako. Pero okay lang naman daw. So, ayun. 2 araw na magka-text kami. Tapos, tumatawag din siya. And then one day, nagkayayaan kaming uminom. Ang alam ko, inom lang talaga. Tapos di ko alam, ang bilis ng pangyayari. Tanga kasi ako. Di ko pa masyadong kilala, sumama na ako at nakiinom pa. First time ko yun actually na sumama ako sa hindi ko pa gaanong kilalang lalaki para makipag-inuman. Pagkatapos naming uminom, sabi ko, iuwi niya na ako. Then sabi niya, may pupuntahan daw kami. Sabi ko, okay. Pero hindi ko alam na ang pupuntahan pala namin ay yung kwartong walang kusina. Hype yun. Hilo na kasi ako nun eh. Pero alam ko yung mga nangyayari. Tapos yun, sabi ko, bakit nandito tayo? Sabi ko, iluko niya na yung motor kasi nakamotor kami noon. Tapos yun, kala ko talaga uwi na kami. Nalagpasan nga namin yung isa, pero may isa pa kaming nadaanan na hotel. Dinere-diretso niya hanggang dun sa parking lot. Kaya sabi ko talaga, uuwi na ako. Pero sa sobrang hilo ko, hindi ko na kaya. Kaya pumasok na lang din ako sa kwarto. Tapos, buong lakas sinabi ko sa kanya, langya ka? Alam ko pa yung mga ginagawa mo. Hindi pa ako lasing. Tapos sabi niya, wala naman daw makakaalam kasi kami lang 2. Tapos sabi ko sa kanya, may boyfriend pa ako. Pero hindi siya nagpatinag. Alam ko namang may choice ako na humindi eh. Kaso ilang oras pa lang kaming nandoon. Nakadagan na nga siya sa akin. Di ko na alam yung gagawin ko. Basta ang alam ko, sinubukan kong pigilan siya. Kaso hinang-hina ako eh. Nagsuka pa nga ako ng 3 beses, pero sa bandang huli, di ko na kaya. Kaya bumigay na ako. Pagkatapos noon, pahinga ng konti, hinatid niya na ako sa bahay namin. Pagising ko, alalang-alala ako sa nangyari. Hindi ko akalain na magagawa ko yung bagay na yun. Pakiramdam ko, napakadumi ko ng tao. Although, alam ko naman na lahat naman tayo nagkakasala at lahat tayo may bahong itinatago. Pero I just can't believe na nangyari sa akin yun. Kinaumagahan, katext ko pa siya.
Hanggang ngayon, komportable naman ako. Pero bakit ganun? Di ba dapat di ko na siya tinetext? May boyfriend ako tapos nagpagalaw ako sa ibang lalaki. Sorry not sorry na lang ako sa sarili ko. Alam ko na part to ng pagiging buhay teenager ko. Yung magkamali ng ganito. Alam kong kasalanan ko din kaya wala akong ibang sinisisi kundi sarili ko. Kaya sana maging aral to sa iba na huwag tayong padalos-dalos. Kasi sa huli rin, tayo rin yung magsisisi. At tayo rin yung aayos sa ating sarili.